mga Bisaya! Welcome to our channel, BTV! Hi! Hi mga kabisaya! Okay, so now with us is ang among kinamanguran. Kisa kay ka? Isa ka? Tonton. Okay, si Tonton! Yes, so with us today is ang among kinamanghuran, si Tonton. Kaya nagbakasyon siya. So actually, kuya gudanin ni siya namo sige-sige, but because of, di ba, unsa gani kuya? Unsay na karon? the COVID and the pandemic. English Bikini. Okay, so because of the pandemic, dili jud makasigig ani diri si Tonton. Hello mga kabisaya. So today, excited ko kayo kay akong i-prank silang dudong. So we will see kung sa ilang reaction. Habang sapa. Karon kay ano ko do, sige kana. Kung kisay makadaog ninyo, that's the person who will borrow my phone. Ha? Kung kinsay unang makahurot aning tubig. Okay? Okay? Pariha na sila gidaghanon. Pariha ra. Okay? O, sige. Kaptisa ha, kaptisa. Wala pa ko nimon nga go. Wala pa ko nimon nga go. Ay, asin! Wala pa ko'y asin. Bubuwag, isbog dito kumain. Ano po na ay asin? Mainom din na, Pias gara. Okay. Sige, ana sa ha. Sige, ready. Pwede luwa. Ha? Pwede luwa. O, sige, ready. Ay, sa pwede ba luwa? Anong iluwa man? Konti sana'y gali kundan O, na. sige, ready. 5, 4, 3, 2, 1, go! Okay, Nick, inom lang tubig. Olo! Sorry na to. Te, ano man ang kalamay? Kumusta ang kalamay, ah? Pwede ba? It's a prank! Ruby ka,